morning guys. Today February 16, Wednesday. So ito yung karga natin kahapon from Slovenia. So i-deliver natin doon sa Croatia, Karlovac, Croatia. Yan, Winner Burger pa rin. Same company kung anong company na pinagkargahan ko doon sa Slovenia. So let's go. Panibagong araw, panibagong buhay. Salamat Panginoon. Thank you sa protection, O God. Maraming salamat. In Jesus' name. Alright, let's go. About 61 kilometers. So tumakbo na tayo ng 30 kilometers, 36 kilometers from our garage. So tara, let's go. Let's go. Tumatakbo na, let's go pa rin. $30 kilometers more. Kaya naman. Time lapse. Pasok. Boom. Two hours later. Ito. One hour later. Yan, dito na naman tayo sa ma-ice na lugar. Ma-ice, ma-yellow. Kala ko tapos na yung winter. Di pa pala. Ito lugar na napuntahan ko. 22 kilometers pa. Pang kasulok-sulukan na to ng Croatia. Oh. Tayo diha. Sana may lugaran eh. Tama kaya to? Google Map. Ayusin mo. Sapagkat ako'y may tiwala sa iyo. Aaw. Sige. Diretso hanggat may blow. Hanggat may guhit na blow. Diretso. Tayo dyan. Lugar na ito.
Puro naman yellow. Ikaw. Binibigay na biyahe Mount Everest na yata to. Diyos mio, Marimar. Saan nga punta ko nito? Ayan, may blue pa naman. Google Map. Tangin. Mount Everest na yata tong napuntahan ko. Oh, see? Ayun, ayaw dyan! Oh. Go! Wish ko lang tama tao. Ha? Oh. Bundok, nice. May bahay naman. Problema nito ang pag-u-turnan. Oh. Oh, ha? Layo naman to. Grabe naman kumuha ng biyahe to si Luca. Boss, what is this place? Tayo dyan. Ha? Bundok naman to. Sumusunod pa sa akin. Ito na yung ano ko, convoy. Kakarga ko dito. Ice siguro. Kakarga ako ng ice. Oh, puro ice. Tayo dyan. Wala na. Oh, paano pa yung kasalubong ko? Saan dadaan? Bahala kayo dyan. Oh, one way lang oh. Oh, ano ba naman tong lugar na to? Oh, hulog-gulong ko one way lang oh. Wala na. Okay, salubong kayo. Lupa. Tignan mo, one way lang oh. Ano yung salubong sa akin ito? Oh. Oh. Grabe na to. Grabe na to. Oh, ha? Oh, ha? Take the next left, then make a U-turn. Naku, no track entry na oh. Oh. Putang ina, saan ka? Oh, no. Putang ina. Kahoy, Karga.
In 100 meters, make a U-turn. Naku, tangina. Make a U-turn, then slide left. Nasaan na yun? Ito? Tangina, kahoy yung pangarga. Bundok ng put. Hello? Yes? Hoćeš ići napred samo. Napred pa ulipe, pa stano na cestu, pa ćemo jednu stranu pa drugu. This and this one. Tako, yes. Pa stani jednu stranu pa ćemo drugu. Patay tayo dyan, walang English dito. Yung English. So, abante daw ako doon, tapos atras. Wait. Ito, bansuhan tong ano natin. Bundok, oh. Ang lugar na to. Hoy. Mga ganito. Kahoy, guys. Loading time. Years later. Yan, tapos na tayong magkarga ng kahoy. So, deliver natin to sa Zabok, Croatia lang. About 142 kilometers. Layo. Sumasayaw yung karga natin. Dahan lang tayo. Alright. Yala. Hours later. Guys, dito na tayo sa ating location. Tama naman yung navigation. So, sobrang thank you. Kasi hindi ako niligaw. Ang tanong kung ma-upload to ngayon, parang hindi na yata. So, let's see. Tanong natin. Tanong natin kung i-upload nila. Dito na tayo sa ating location. So, thank you Lord. Karating tayo ng maayos at ligtas. Maraming salamat. So, yun lang muna ang ating vlog for today. Maraming salamat sa mga hindi pa nakapag-follow and subscribe to my channel. Please slap that follow button on my page and subscribe. Yun lang. Alright, thank you. Shoutout nga pala kay Sunny Sanawan, Randy Miguel, and the rest of the boys. And yeah. Bye-bye, see you tomorrow. Good night.
dito na tayo magpalipas ng gabi. Walang ligo, wala. Kain lang tayo, may tira pang baon kaninang tanghali. So, yan lang muna. Alright. Good night.